Ako nga, kuhan, Julio. Hello guys, may buntakin ka na dyan guys. Tawtag kuhan guys, wiring guys. Hey guys, tawtag wiring guys, sa itong balay guys. Si Sir Mark Grisel guys oh. Jake. Ay, basta. Pati katawa na lang hindi, nakikita ko ito ang pan pa, video ko kasaya ako exercise. Katawa na siya kayo, pati nagharap kita ito, pati naman pagkatawa ito, pagtangan ako dito lang hindi, resolution ko na pa daw. Hoy! Dito ba ito si ate, kasaya ko. Bisa siya? Dito na sa sabihin ba ito? Sa? Bisa man siya? Guys. Comment ako nagkakaroon. Bisa saya ka ng programa? Itong exercise nito, bravo niya. Ito, anong ito ba? Libre ang trabaho din. Sa amin maestro, may ambas nune. Libre ang trabaho. Nawan lagi. Muagin nito. Kuha sa ng TV, kuha. Kuha sa ng TV, basig mabalik na ba? Mana? Ipta sa to. Oh, ipta sa to.